So ayun, isang magandang hapon sa aking mga taga-subaybay. Kung meron man o wala, bahala na kayo sa buhay nyo. At sa aking driver, mas kabe. Wala ba ko sa shoutout natin? Mamaya na lang. Mamaya na lang. So shy type lagi si Abel, kaya mamaya na lang daw. So punta kami sa last delivery namin bago kami mag-out pare-pareho. Dito lang sa may bandang Pasig and dito sa may bandang Uptown. So, ang content natin ngayon is paano ako maglinis ng bike ko at magba-bike check na rin tayo mamaya. So, kaya intro, pasok! Trapping. Trapping. So, yun na nga guys, welcome to my channel. So, nakabalik na nga kami ni Abel sa aming baluarte o aming pinagtatrabahuan. At napagpasyahan nila na magluto ng... Ano ba yan? Bilo-bilo. O sa Bisaya, Bignet. Ang aming chef na si... Ano pangalan mo, te? Si Ate G. Ito yung dalawang driver ko na chef na si Abel. Ayan. Please Abel. unlike and unsubscribe. Tapos si Alvin. Sabi si Alvin. Ano siya sa'yo, Alvin? Unlike and unsubscribe. Please unlike and unsubscribe and answer daw to my channel. Sabi ni Alvin. So, nakabalik na nga kami sa aming trabaho at nakapag-out na rin ako. So, mag-iinis na tayo ng bike. Na-ready ko na yung mga dapat i-ready sa panglinis. So, let's go. Ando na rin yung bike ko sa labas. Gusto ko lang talaga ng kape kasi kung di nyo na yung tatanong, mahilig ako sa kape kahit saan kape. Kahit mainit, kakape ako. Sarap magkape. So to sa racket ating lilinisan na bike. Yan siya. Yan nyo ha. Yan. So si racket pala, sa hindi nakakaalam, pangalawang bike ko na siya. Kasi nakaraan nag budget bike lang ako kasi nga pandemic. So ngayon napag-isipan kong magkaroon na lang ngayon sa ating camera. Wala dito si ano ha. Mamaya isipin nyo ako si yung pusa ha. Ano ba yan? So ayun nga guys, nandito na ako sa pagdilinis ako ng bike ko. Syempre kailangan natin isa-isahin kung anong kailangan natin na gamit. Dapat meron kang brush na marumi, syempre. Basahan na medyo marumi din. Basahan na medyo malinis. At basahan na malinis. Kasi ito yung magiging natin tayo mamaya sa bike. Tapos natin linisan. Then meron akong sinasabi nila na magic gatas. Pero which is na pampakintab lang naman talaga ng bike to. Sakali. Then meron akong bagong bili na chain lube. Actually pangatlong brand ko na ng chain lube to. Hindi ko lang alam kung maganda kasi yung pangalawang bili ko hindi ko na yung brand makapit pa rin ang dumi. So kailangan kada ride maglilinis ka. O kahit kaya lang dyan ride lang mabilis makapit ang dumi. Tignan natin to. Ito guys. Yan. Okay. So first step na gagawin natin ay kukunin ko yung kape. Sige, magkakape muna. Game. First step, tatanggalin natin lahat ng gamit.
Kaya ito. Extra battle cage ko. Ano pwede lagay? Ito. Extra battle cage. Well. And then yung ilaw. Yung backlight. Eto guys. Nakuha ko siya sa Lazada ng 600 or 5 above. Maganda siya. Parang stoplight na rin siya. Pero backlight talaga siya. Then the headlight. Wow, headlight. Nakuha ko to sa Shopee. Ang brand niya is bike light. Maganda naman siya. 1000 lumed. Tapos meron siyang 4 na mode. Medyo hindi lang ako sa kanya. Medyo satisfied sa battery. Kasi medyo malakas siya malobat pagka ang tagal niya nakasindi. So ang ginagawa ko pagka medyo maliwanag naman, nag-ride kami, nakapatay siya. Pero pwede naman na. Yun. Bike light sa Shopee. Ayan. Then itong aking tanggal din. Hand pump. Saddle bag na may laman na isang inner tube, isang multi-tools, tapos isang mga lever. Correct me if I'm wrong. Yan. Pakiran na lang yan. Ito naman yan para sa pag naanaplatan sa rides. Yun. Yan, ano pa ba? So wala na. Gagawin ko lang medyo bubuhos-buhos na lang natin ng konti. Ang ating bisikleta. So, para din tayo magtanong guys kung anong gamit kong sabon is dishwashing liquid lang. Kasi naniniwala ako sa kasabihan ng mga matatanda dati na yung mga bleach medyo matapang, so pwede siyang makasira ng bike. Wala namang masama kung maniniwala. So yun na lang tayo. Dishwashing liquid. Joy, sa isang katutak tapos nahalo lang natin siya sa tubig. Isang balde. Sabing may hirap dito, yung mamaya yung wheelset natin sa back. Kasi yun lang binabakalas ko yung harapan din na. Kasi madali na malinisin ito. Lang. Sa'yo mo lang. Kaya natin ibabaw siyempre para di masayang yung effort mo. Kasi pag inunan yung ibabaw tapos ay yung ilalim tapos babasahin mo siya, babalik na yung dumi. Inunan mo yung ilalim. Yan. Lang guys. Ito nyo ba? Okay, good guys. Then mamaya, mag-mobile check din tayo para may idea kayo kung gusto nyo bumili ng ganito kasi yan, dirt bike. Dirt bike. Kasi talaga ito, naniwala kayo sa hindi ko lang kuha ng buo ito. Lahat ko pinag-ipunan, iba galing sa utang. Kasi wala naman tayo sa pagkayaman para makabili ng ganitong bike agad-agad. So unahin natin yung brake. Ito mga guys, para makita nyo. Happy natin camera. Kita ba? Yan, kita oh. Diba?
guys. Usual lang naman na paglilinis ang ginagawa ko sa bike ko eh. Wala naman yung special. Parang nagkaroon din ng ginagawa ng mga idol ninyo. Paglilinis ng bike. Nothing special. So yun. Tapos na tayo sa frame. Ang ano naman natin is yung harapan na wheel. So kailangan natin gawin is ibaliktad tong bike. Yan. Yan. Nabaliktad na natin. Tatanggalin na natin ngayon yung wheel sa likuran. Kasi ipit siya. Kailangan lawagan mamaya pagkakabit. Pakita ko sa inyo kung gaano chrome ito. Kita nyo? So kailangan natin gawin dyan. Kailangan ng scuba. Tapos ayan lang. Alam nyo kasi kaya kasi hindi ko ginagano to, pinabasahan ko lang. Ngayon ay napagsabi sa akin na dapat pati yung cogs linisan kasi yung time na parang may dito sa pang number 8 ko may lumalagitik paano kumakabis yung makina. Nagpapalit ako ngayon ng chain kasi kala ko yun ang sira. So buti na magaling yung mekaniko ko. Shoutout dyan kay Dasas Bike Shop dyan sa may Kalayaan. Sabi niya linisan ko raw to, kubahin ko lang daw na maigi. Yun, pagbalik ko nung wheel set, tapos nilasting ko, wala siyang sira. Oo naman pala. Napaggatos na si Erwin ng 900 dahil sa kadena. Yun, nothing special. Para ka lang nanonood ng ano. Para ka lang nanonood ng naglilinis ng bike lang talaga. Kasi walang gala. So dapat kahit wala kayong gala, naglilinis ng bike kasi ako talaga. Naglilinis ako before and after na ride namin. Tapos hindi lang naman na parang presentable yung bike mo, is nakakadagdag din siya ng buhay dun sa bike mo pagka malinis. Hindi sinapitin ng kahit anong kalawang o something else na pwedeng makasira sa bike mo. Huwag kayo naniniwala doon sa sinasabi ng iba na ano daw, baka masira kasi rupok ganyan. Hindi totoo yun. Yan. Hindi totoo yun guys. So kailangan lang syempre, parang girlfriend mo tong bike eh. Kailangan mong ingatan at pahalagaan para tumagal siya sa'yo. Boom! Ha? Diba yun? Shoutout kay Tito Edwin at kay Papa Manuel dyan sa Saudi. Sa airpad ko na super supportado ko. So kailangan natin magtiyaga. Supportado kasi yung pagbablog ko ng airpad ko na yun. Dumalaw ako sa kadalang hapon. Tatampo na nga. Bakit daw di raw dumadalaw? So kasi share ko lang sa inyo guys, is ang trabaho ko talaga is food delivery. Kasi dati kami catering. Then syempre ito, nagka-pandemic. Instead na lahat, ang ginawa ng amo ko, instead na lahat kami is mawalan ng trabaho, is nag-isip sila ng pwedeng pagkakitaan pa na hindi nila kami na-let go. So ito, gumawa sila ng parang concessionaire dito. Pinaron nila kami. Binuo nila kami sa team ulit. Yun. So hanggang ngayon, 1 year operated na tong food delivery namin. So yun, nakakaraos naman. So sana hindi na magtagal tong pandemic. Chain naman tayo. Lagi mo sa chain. Dito talaga kasi ako tumatagal.
ka, yung dito, subahan mo talaga to eh. Itong RD natin, guys. Dapat to wala kasabi mo. Pwede kayong gumamit toothbrush ng ex mo dahil nag-away kayo, gamitin mo na lang. Kaya. Tapos, linisin mo na lang ulit pag naging kayo ulit. Dumi ah. Sabi. Yan, press mo lang siya hanggang makita mo na wala nang dumi dito. Sa ano? Sa ngipin-ngipin niya, sa mga ngipin niya, atit niya. Doon. Harap likod. Pre. Tapos higop ng kape. Kahit mainit, kape pa rin. Good. Hindi akong ganito dito eh. Balik na natin yung gulong bago tayo magbalaw. Ay, baliktad. Ang ginagawa mo? Ako ang nag-i-edit. Anong ginagawa mo? Sa natin kasi nagluluto sila ng merienda yun. Medyo marami ka na, mamaya magmakupusan ako guys. So, okay na. Gagawin na natin. Oh. Yeah. Bago natin banlawan, isang pasada lang ulit pag meron ka pang natitirang panahon. So yun, babalaw na tayo. Yan lang, balaw lang. Yung sa mga hydraulic user pala, pagka ganun yung bike nyo is pinaliktad ninyo, then parang naramdaman nyo na may ina-apply, laro-laruin nyo lang. Kasi natural, binaliktad ninyo, malamang yung oil nung brake nyo is napunta dito sa taas. So, pindutin nyo ulit para mawala yung para bumaba ulit. Yun. Tapos pag tumigas, okay na yun. Okay na. Tapos na lang natin. Well done. So mamaya-maya, dara tayo. Mag-kopya. What is this?
again, don't forget to subscribe and share and like and click the notification bell dito para updated kayo sa lahat ng video na i-upload ko. Okay. Ito pala. So yun. So tayo maglinis. Patuyuin na lang natin siya. So habang So habang nagpapatuyo tayo, mag-bike check tayo. Ha? Tara. So yun na nga guys. Medyo tuyo na ang aking bike. So pwede na tayo mag-time check. Umpisahan natin sa frame set na Mountain Peak Monster na pang 29ers na large frame na siya. Then nakakitang-kita naman, naka Mountain Peak na pang 29 na rigid fork. Nakuha ko siya dito sa may Kainta, sa shoutout kay Densyo Bike Shop. Ito. Asa magkano ba price ito? Asa 3.8 or 3.9 ba? Which is maganda naman na ang brand. Tapos, ang kuha ko pala sa frame ko is nasa 8.8. So, bali pumatak din ng 9,000 gawa nga ng mga shipping fee. Yon. Then, naka-stock ako na crankset ko na galing dun sa lumang bike ko. Tapos, kapapalit ko lang ng clips na order ko lang sa Shopee. Ayan, yan ang brand nyo. Actually, di ko mabigas kung ano siya eh. Yan. Pero, I think marami nakakagamit na nito. Para sa akin is okay naman ang performance niya. Then, naka-submit na kags ako. Which is kanina sobrang dumi. Ngayong medyo marumi na lang. Then, naka-Altus na RD na 8 to 9 speed. Kasi is naka 8 nga lang yung yung cogs ko na 11 by 42 teeth sa likuran. Yun. Then naka chain ako na Shimano 9 speed. So sabi ng mekaniko ko is pwede naman daw yun, wala naman daw diferensya kung 8 speed o 9 speed ang gagamitin mo. Then naka S-work ako na na hub na 3 poles. Then naka Aerowick na frame set na nabili ko ng halagang 1.9 or 1.8 dito sa Quiapo. Kasi yung nabili ko to is sobrang kasagsagan talaga ng pagmamahal ng mga supplier nito eh. Diyan sa Quiapo. Then naka B-rubber na gulong. Yan. Makikita nyo. Nabaliktad ba? Kitang-kita. Walang daya. Yon. So, dito tayo sa seat post. Alam ko, is true native to eh. Na which is na medyo okay din naman. Hindi naman na bumabaluktot o something na sobrang bigat ko. Hindi naman. Then, tayo. Aerobar ako na ng series na nabili ko siya sa halagang 400 pesos sa Quiapo. Brake set ako na Zoom and shifter na Altus na 3x8 speed. Yon. And ito aking saddle. Yan ang brand niya. Nabili ko lang sa halagang 300 dito kay Dastas Bike Shop. Yun. Yun lang bali ang aking bike. Napakasimple. So kayo, patingin naman ng budget bike nyo guys. Comment nyo sa aking Facebook page. Tignan natin kung talagang maganda rin. Yun. So medyo patuyo na siya. Ang gagawin na lang natin is lalagay ng magic gatas, which is nasa gitna lang naman. Tsaka lalagay ng chain loops sa chain.
So tara, let's go! So yung guys, ang una nyong gagawin is kumuha lang ng malinis na basahan, then yung magic gatas, as i-spray-sprayan lang natin siya. Parang ganito. Isipin nyo, pag nagpupunas kayo, parang yung nagpinupunasan yung girlfriend ninyo kung gaano ka swabe ang agod. Kung gaano kayo pa-sweet sa girlfriend ninyo, ganoon din gagawin nyo sa bait ninyo. Guys, dito sa kabila. Then, lang. Ano lang. Di mas pagmamahal lang. Kasi lakas din makapogi talaga guys pag malinis ang bike. Sobra. Grabe. Tandaan nyo, walang kwenta ang branded kung marami naman tingnan. Kasi magkakamalan din siya local. Kasi sobrang dumi. Kuha guys. Yun. Basta. Ganun lang kasimple. Ganun naman tayo. Mag chain loop. Sabi ko nga sa inyo kanina, first time ko lang gagamit itong chain loop na to. Titignan natin kung maganda. At yung ginagawa ko lang kasi is malakas yan. Mag-subscribe din kayo sa kanila. Ayan ang special kay Master So Be It. Yan. Pag gusto nyo talagang tuloy na bike check, sa kanya kayo pumunta. And syempre sa aking partner na si The Rainbow Cyclist. Yan. Siya ang pangalawang nagsasabi sa akin na mag-vlog na talaga. Nauna tatay ko mag-vlog na. Kasi napasok ko naman daw to, edi tuloy na. Diba? So, ganito lang. Kita ba? Kita eh. Kapit natin. Yan. So, ganito lang. So, yun na nga guys, nabuksan na natin ang tuluyan tong chain loop na to. Pinahirapan ako. So, yun. Ang ginagawa ko kasi mga lods, ginaganyan-ganyan ko lang muna siya. Ganyan lang. Then, punasan ko siya ulit. So, kaya dito, ganyan. Ganyan lang. Para medyo luminis-linis. Then taas ulit. Yan, ganyan lang guys. Ganyan lang ginagawa ko dyan. Hindi naman na tayo masyado maarte pagdating sa ano. Importante is
Hindi. Hindi maano ang kadena. Hindi matuyo na lang kasi yan na masisira talaga ng tuluyan ng bike mo. Ayan. Pwede yung crankset or yung RD or yung cogs sprocket na masira. Right? Yun. Okay na. Yun, gusto tayo, maglinis. Konti-konti lang dapat ilalagay dyan, hindi naman dapat madami. Pero lino ng ganyan. Yun. So yun guys, tapos nung linisan ang aking bike na si Rocket. So bago kong tapusin itong video na to, meron lang akong paalalang sasabihin sa inyo. Lalong-lalo na sa mga kapwa ko nagbabike na please, wag muna tayong mag long ride o mag ride sa kahit saang lugar muna ngayon. Huwag na tayong dumagdag sa problema ng gobyerno dahil hindi na rin nila alam. So at wala sila at hindi natin alam kung ano ang plano nila. Please, manahimik muna tayo sa ating mga tahanan para lang hindi na tayo makahawa. Kasi pag tayo nahawa is hindi lang tayo maapektuhan, pati ang ating mga pamilya syempre. And dun sa mga newbie pa lang na gusto magbike is konting tiis lang muna guys. Makapag-bike din ulit tayo, konting tiis lang. Hindi man itong week ito, hindi man next week, hindi man next month, pero makakapag-bike pa rin tayo. At konting ingat, lalong-lalo na doon sa mga, sinabi ko newbie kasi nga, itong mga nakaraang linggo is may mga nakita akong aksidente sa Facebook, mga nasagi, nasagasaan, nahitin rin ng mga trucks and bus o mga sasakyan. So konting ingat guys. So hindi naman natin ikakamatay kung magiging dahan-dahan tayo sa kalsada ng kahit paano. And doon sa mga namatay ito, condolence sa inyo. Yan kasi para nung last week ay parang ang daming namatay ata nagbabike, isa sa Bataan, yung isa sa dito sa Bisaya ata. Yun. So guys, dito ko na tatapusin ng video. Sana kahit paano meron kayo natutunan sa video na to. And please don't forget to subscribe and share and like and click the notification bell para updated kayo sa lahat ng video na